Good morning. Dali, tanggalin mo yung ano mo. Yo. Ang init. Use brainy pa mo. Use brain. Makain ako ito. Good morning. Kumakain ka na nun. Simpleng ano lang. Simpleng almusal lang. Sa akin, ang Lucky Me with egg. Tinapay and sila. Siyempre, rice and Sinangag. sinangag daw. Sabi ni Bebe. Sarap, Bebe? Hindi. Ikaw, Daddy. Tanggalin mo sabi yung ano mo, sombrero mo. Mainit. Tanggalin mo. Bad yan. Hindi. Yeah. Parang nagbubuli lang. Ayan. Tanggalin sabi, makulit ah. Ayan. Hello, it's lunch na and lalabas dapat ako eh. Kaso, nagluto pala yung kapatid ko ng wow, adobo. First time magluto, chef? Yeah. First time niya magluto. Sexy chef, oh. Woo. Kain tayo, Kuya Peter? Wala kaming ginawa nga kundi kumain. Nakakabat na Sunday. So, tara, let's eat. A must-have sa aming hapagkainan. Sausawan. Kahit sana na may sausawan eh. Ito, suka, siling labuyo, tsaka patis at bawang. Sarap! Para sa adobo ni tuna. Approve, Kuya Peter? Masarap? Luto ni tita? Wow! Good! Sige, husgahan natin. Hi guys! Kagising lang namin ni Mami. At si Daddy laro pa rin ang laro. Tuwan-tuwa ba kayo? Si Peter. Ayaw ako peramin. Si Mami rin, ayaw rin ako peramin ng yung cellphone. Ha? Vlog your phone. Puro katawan mo yung Ay, ay, ay. Eto naman si Mami, bibili ng spaghetti namin. magluluto ako, di ako bibili. Where? Yeah, I'm gonna cook spaghetti. Oh, wala naman kami spaghetti dyan sa taas. So, he's lying. He? I'm not he. Whatever. She's lying. You're stupid. Tawa na. Shut up. Okay, tapos na. Hi guys, nabuboring ako. Kaya, magluluto lang ako ng spaghetti. Nag-post kasi ako sa Facebook eh. Sabi ko, I'm craving for spaghetti. Magluto kaya ako. Yun. Gusto nila ito na yung ingredients na naka-prepare na para sa aking spaghetti. Nalagyan ko pala siya ng ano, pickles, tsaka liver spread. And, gagawa ko ng ano, ng dynamite. Kasi balak namin mag-shot mamaya ni Daddy Love, tsaka ng mga kapatid ko kasi Sunday naman. And, tapos na mga exam nila. So, gagawin ko na. Pinapakulo ko na pala yung noodles. Magigisa na lang ako ng sauce. Bali, request na rin pala to ng aking friend, high school classmate sa Bicol na si Ana Marie. Hi, Ana Marie! Hi, Ning! And, lapit na siyang mga anak na 30 weeks na yung belly niya ngayon. And, mamaya, padadala ko sa itong spaghetti. Sa Facebook lang, haning. So, later! So, I'm browning the pork and lalagay ko na mamaya yung ano, yung bawang tsaka sibuyas. Tapos, eto na yung ano ba yun, yung noodles. Tinatakpan ko siya kasi di pa siya luto. 5 minutes ko lang siyang pinakuluan. Tapos, di ba ano yun? 6 to 12 minutes yata siyang pakukulan. Yung package direction niya. 5 minutes ko lang siyang pinakuluan. Tapos, takpan ko na siya. Tinakpan ko and stay ko lang siya ng 5 minutes. Para maluto siya sa hot water. And, para tipid sa gas, di ba? Yun, nilagay ko na yung
sibuyas, tsaka garlic, and pickles, tapos isang cubes, chicken or pork, tapos yung liver spread. Haluin lang siya. Ito yung aking spaghetti ala Jollibee. Yes. Later, sarap nito. Bali, ito na yung pinaka-dinner namin kasi anong oras na. Pag nagluto pa ng dinner, hindi na naman makakain. So, yan. And, sunod na yung spaghetti sauce. Ito yung gagamitin ko, UFC spaghetti sauce, sweet Filipino style, para manamis-namis. And, UFC tamis anghang banana ketchup. Yan, dalawa yan. 1:1 For 1 kilo spaghetti, dapat 1 kilo rin ng tomato sauce and ketchup. Ayan na, nalagay ko na yung spaghetti sauce and ketchup. So, sunod na natin itong ham and hotdog. So, ay matanggal. And perfectly cooked na nga pala yung yung spaghetti noodles, and di ba siya kailangang i-drain. Yun. So, simmer na lang siya, konting timpla, add ng konting sugar kung di pa matamis para sa inyo, then okay na. Ito na ang finished product. Yan. Hinalo ko na yung yung noodles kasi masyadong messy pag magkahiwalay ito. Since kakainin lang naman namin and ito na dinner namin, kanya-kanyang sandok na lang. Ang dami, no? Isang talyasi. Isang kilo yan eh. So, madami naman kasi kami dito sa bahay eh. So, yan na. Ganyan lang kadali magluto ng spaghetti. Yan. Sarap. Dapat pala naboboring ako. Wala lagi may spaghetti. Ayan, we're making dynamite. Dynamite? Dynamite. Dynamite. So, ganun lang. Sili siya, tapos tilagyan namin ng cheese and para mas masarap tilagyan namin ng ham. Tapos babalot sa pagkain. Sa lumpia wrapper. And Parang ginagawa siyang may paste mo lang. ang tubig. Tada! Meron ka ng dynamite. Yes. Aliw masyado, oh. Day, aliw ka masyadong paggawa ng dynamite. Ito na ang aming finished product. Ipa-fry na lang siya. Later. Dami. Maubos kayo natin to. Konti pa yan. Wow, bongga. Pag yan, di mo na ubo. Sarap. Sarap siya, may alak eh. Ayan na ang aming homemade dynamite. Boom! Sasabog yan later sa bibig. With garlic mayo. Na may konting ketchup. Wow, sarap. Wow, sarap! Hiramin natin yung ni Mimay. Sino Michelle. Mimay? Perfect! Mimay? Yung ganyang, ano ba yung reaction niya? Perfect! Perfect! Yung nanay ni Hailey, pinapanood natin sa YouTube. Hi Michelle and Jemai. Uy, huwag mo nga yan. Yummy! Ang sarap ng aking dynamite. Yummy. Yummy. Super! Yan. Hindi, hindi masarap. Ang sarap, grabe. Super crunchy, tsaka Hindi masarap. cheesy. Fries tip. Lumabas siya, yan. Balik natin. Sarap. Sobra. Di nga. Sarap. Perfect! Kami, Michelle, pahiram yung mo. Yung perfect mo. Yummers. Ayun o, nagustuhan siya ng boyfriend ng kapatid ko. Sarap lang. Number 1. Wow, Number one.
Sarap na sarap yung isaw. Ay, walang iya. Me! Kaya mami. Jack! May sigaw pa. Sa taas gad nga. Kakabingi. Boy, dyan si Jack sa taas, boy. Nasa van. Uy, Masarap naman ah. Video to. Video to. Ito na basted yung mukha. Ayan. Sarap. Ito na yung dinner natin, oh. Wala nang ano. Wala nang kanin. Italian style. Pasta. Italian. Sige nga. Yan na natin. Ayos tayo dyan. Kanya-kanya. Ito, nag-iPad. Ayun, yung iPhone ko. Ito, cellphone din ang hawak. Ayos, patayin ko kaya wifi. Kanya-kanya tayo pwesto dyan, ah. Ako naman kasi ngayon sa desktop. Nag-edit ako ng ibang vlog ngayon. Nagkanya-kanya na sila dito sa higaan. Hindi, joke lang, be. Joke lang. Lubos mo na naman yung ano niya, yung charge niyan. Siyempre, yung HD card, hindi na dinosaur HD, hindi gumagana. Kaya nag-download ako bago yung walang HD. Lang HD. So, matutulog na po kami kasi may pasok pa bukas. Wala. Meron. Kami wala. Ano, wala. Katitext ko pa lang sa mother nung ni Kirk. So, may pasok pa sila hanggang March 26 pa pala sila eh. And, hindi natuloy yung inuman namin ngayon kasi morlog na yung asawa ko. Tapos, naubos yung ano yung ginawa kong dynamite. Nasarapan kami. Sobrang sarap niya pag may hampala. So, gagawa uli ako nun next time na mag-inuman kami. Ubus na yung spaghetti, baby. O, dinala na yata sa ano, kila tita mo sa kabila. Binigay na doon. Tomorrow naman kasi gabi na, oh, sasakit yan mo niyan. So, matulog na tayo. Good night! Tulog na, sleep na. Good night na!